Hello mga bay, maayong buntag, good morning dito sa Middle East. Ito yung exit namin sa front door mga bay, no? Ngayong araw na ito, manguha tayo ng malunggay sa kapitbahay. Pero bago yan, pakita ko muna sa inyo itong swimming pool namin, no? Itong swimming pool namin mga bay, nakapalibot ang mga bulaklak dyan na parang nasa Korea kapag mamulaklak siya ng marami. Apakaganda niyan bay, para yung magligo dyan ng katupis ang mga amo namin, hindi mo makita yung mga lubot nila. So ito yung mga bulaklak. Lalabas na tayo ngayon mga bay dito sa main na gate, sa front na gate namin, no? Para manguha na tayo ng malunggay doon sa kapitbahay ba. Silip-silip muna tayo, no? So ayan, papunta na tayo dito sa puno na malunggay ng kapitbahay, kay malago man talaga yung malunggay nila ba, kasi laging namimigay na malunggay. Magtula kasi ako dito ng manok mga bay, wala man akong malunggay ba. May sayote kami do binili ni nanay, no? Pero wala kami malunggay, no? Tingnan mo ang ganda ng malunggay nila sa kapitbahay, napakalago talaga. Tapos mayroon pang talbos yan sa baba, oh. Manguha pa tayo ng talbos dyan mga bay. Ayan na yung akala nyo sa Pilipinas lang may magnakaw naman. Pati din dito sa Kuwait mga bay, dito ko lang to nang gawa mga bay. Kasi sa mga amo ko, no, mga iniwan ko mga amo, hindi man doon basta-basta makalabas, kahit magtapon ka ng basura doon sa iniwan ng amo, amo ko, sasamahan ka pa ng amo. Pero dito wala man silang paki, kahit mga bitbahay ka magmarites bay, tapos manguha ka pa ng malunggay sa kapitbahay bay, wala silang paki. Ibang iba talaga doon sa iniwan ko na amo. Ayan bay, wala, munti ko pa ito mabali. Ang ganda kasi ng dahon na target ko dyan ba, na magkuha pa ako, hindi pa ako makuntinto niyan. Siyempre pag damihan mo na, no? Ay, may nakimaritis pa dyan ba, mga bay na ibang lahi, kay malunggay daw, magkuha din daw siya. Sabi ko, magpaalam na sa may-ari, kami nagpaalam kami sa puno din ba. Okay, gihubak. Diyos ko, first time ko talaga to nagawa mga bay. Bunga, bakit? Magnakaw, malunggay.